ka pa? Hindi na po kanina, grabe yung message. Oh. Konti lang to, 1 minutes lang po. Taga saan ka pala? Ang Pedro Laguna po. Ginamot na pa ni Papa Gis yan, dati duling ang mata niya. Nagkita kami ngayon, okay na yung mata. Ngayon, bumalik after 1 year, na inlove ang engkanto sa tapat ng bahay niya na bakanting lote. Susunod na 3 taon, magkikita ulit kami nito pag hindi nagdasal. Alam mo, makikita kami, kinulam na ito. Para lagi ko sinasabi pa ulit-ulit sa inyo, pag gumaling na kayo, sinabi to ni Kristo, kahit sa Bible, sinabi niya to doon sa palabas. Manatili kayong tumawag sa akin at magpakilanman. Ang lagi ko sinasabi sa vlog, inumin mo na maigi ang healing water, panatiliin mo para bigyan ka ng biyaya at ilayo ka sa ahas at sa leon. Ano ba yung ahas? Panganib at masasamang espiritu. Ano ba yung leon? Tao na inggit sa'yo. Naintindihan mo na? Nawala nga yung pagkaduling niya. Ang masama naman, after 1 year, na-inlove siya, no? Kasi alam mo kung bakit na-inlove yun sa'yo? Dati kanyang alam niya na sinapian ka ng masamang espiritu. Ngayon naman, pinasukan ka naman ng masamang ginamito. Nga pakiramdam? Tingnan mo. Kanina daw, sabi ng boyfriend niya, asawa niya yan. Gano'n siya pag naglalakad? Ilang hakbang? 6 na hakbang. O, pakita mo hakbang doon. Ilang piraso? Simula sa dulo. Diretso, lakad. Ay, wala na. Yung ganyan lakad, wala na. Parang ano na lang siya, parang ganon-ganon. Ting, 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 ting. Nahabo na siya eh. Wala na. Ulitin mo ulit. Alam niyo po talaga, hindi na dapat yung pumunta rito. Hawak na yung Papa Gis yan eh. Nakalimutan niya lang manood sa healing water. Wala ginagawa dati yun eh. O dati, ngayon, tinamad na kasi magaling na. Ngayon naman nagpakita sa akin. Ay, sabi ko, ang taon yata ah. Hindi yung taon-taon. Pinatili ko lang sinabi sa'yo. Dati na alam mo sinabi ko, manatili kay Kristo. Kung ginawa mo yun, hindi ka sana niya nakita. Pero hindi ko po talaga alam, may bahay palang bakante sa loob ng bahay nila. Meron po tapat na tapat. Kasi yun ang po lumalabas sa spiritual niya, yung pong hinawakan ko. Pero salamat pa rin, mega shoutout. At least, wala nang hingal. Wala nang kati-kati. Lagyan na ng ano. Yun. Pinakamagandang lang sa buong mundo. O, picture muna tayong 3 rito para bago natin patayin. Tayo na! Para makapagtayo na tayo. Smile. Kita mo, ganda ulit yung asawa mo. Tama yung ilaw eh. Yan. Smile. 1, 2, 3. Teka lang. 1, 2, 3. Okay. Salamat po. 3 years magkita kami, kinukulam naman siya.